Magwala sa papi mong tuna. Pinipetong mo lang yan. Magwala mo na rin mato. Ang tatalan mo na yung nilo. Wala akong sigarilyo. Yang panda pa magsalita. Gagagat ka. At wala ka pinalagenda ng lahat. Yang ko ba tika? O hindi mo na naka. Bali po, kami reaction ng Agos Parigero sa kapitang magsusuon ng mga pala. Ano mo mo rin ang mga kulang? Wala ko yang pa magsalita. Yan na. Wala ba si Bato? Yan ba? Siyempre po niyo po, salamat kami kaya po ng German. Dega mali. Ako daw. Ano pa yung napangalakan mo niya? Bas, warlock. Oh, di ba? Bakit? Nakaka... Nebak na niya. Mama, Ha? Hindi naman na sinabi na. oh, di ba? Nasisira ng ulo niya. Oy, gabi kung mamumurat niya. Sige, sinagaling ka na. Sige, punta ka na. Magaling ka na ng slogan. Wah, slogan. Bago mo rin nila yung slogan. Balo ka eh. O, slogan na ta. Sige. Nasa mo yung slogan ng Marines. No guts, no glory. Ray Marines. Wow. Orange Army. No retreat, no surrender. Orange Police. To serve and protect. Orange Guardia. No face mask, no entry. Orange Bantay Bayan din ang banday. Bantay bayan, bandagan kami ginawa ng sariling slogan. Kanya ka kamay kapitan. Wow. Nang slogan na. No kape, no duty. Kung wala magbibigyan ng kape, Ah. talaga ng paman. Pamangan. Halimbawa, kumain ng atis. Kumain ng atis, gaganda ang kulis. Wow. Kumain ng itlog. Ikaw ay bibilo. Kumain ng kalabasa. Lilinaw ang mata. Kumain ng talong. Ikinig ang mata. Kumain ng mali. Ikinig ang talong. Talaga ng baril. Baril. Papakong niya yung baril, bawal ng bawal na nasa baril. Nahuli.
Sige. Ano ka na? Nanonood importante yan ng babae. Babo lang. Natural na lang. Babo. Wala lang lang eh. Babo. At ang dala ng sinita sa balis ng batang lagi. Pagkinain mo. Mayroon ko oras siya ka ng babae. Ang babae. Tapos sinipas mo, di ba naman din yung babae? Gino siya kaya, ay! Tikman na rin babo. Ano ay lala? Aliwa. Bakit? At kinimber mo the grass. Napunta rin eh. Ma'am, pasensya na po kayo, nahanap ko bukas yung CR ng panlalaki ako. Saan po yung CR ng panlalaki ako? Talagang nabili. Bakit niya? Dumiretso ka doon. Lumiko ka ng kaliwa. Demo rin babae, mamalis ka nga ba? Makapalis ka nga ba? Hala ka nga, nagmamalis mo. Huwag ka na mabag sa mukha niya. Kaya lang, excuse me po. Excuse mo. At ikaw ba rin akin sila kayo ba? Excuse me. Huwag ka na sa akin, hindi makamata. Naman mo na. Ano pa ni? Hani? Ano pa ni pakulakan mo? Okay na ba? Okay, ikagaling ka na kanta. Kanta, sige. Ikagaling ka na kanta. Kanta pa rin. Sige. Sige. Okay, mali po. Namburin mo ka ng babae pala. Ha? Namburin mo ka ng babae. Mapantilo. Oh. Ang pamati ba pala? Oh. Siyempre, sexy. Yakurin ko ng babae malago.